What is up guys? This is Poy Reviews. Kung bago ka pa lang sa channel na to, welcome na welcome ka. Kung luma ka naman, welcome back. Okay. Oops! Mamaya na lang. Okay, so we have another gaming headset na i-review ngayon sa channel. So matagal-tagal na guys nung nakapag-review tayo ng gaming headphones, no? Yung Fantech na 7.1 surround sound. So guys, ito yung JBL Quantum 400. So by the way pala guys, 7 model lang nilabas nilang gaming headphones. So mamaya guys, explain ko sa inyo. For today's video, pag-usapan natin guys yung kanyang design, yung quality, performance, and of course yung value. Excited na ako ipakita sa inyo, kaya huwag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Okay, so sa box guys, meron nakalagay na Dare to Listen. Parang ano lang din niya, Realme, Dare to Lip. Si JBL naman, Dare to Listen. Okay, so inside the box, meron tayong dalawang wire na makikita. So isang USB Type A to Type C. Ayan. And then, isang 3.5mm audio cable. And of course, we have this quick start guide. And napakadaming warranty paper pala siya, warranty paper. At syempre itong JBL Quantum 400. Alright. So guys, bali 7 yung nilabas nilang model dito, yung Quantum 100, 200, 300, and then itong 400, tapos 600, 800, and Quantum 1. Kumbaga itong Quantum 400, ito yung mid-range nilang gaming headset. So meron silang selection for both casual and competitive gamer. Tapos meron din pagpipilian na wired and wireless. Yung ibang headphones, meron silang passive noise control, and then yung iba naman na mga high-end na model, meron silang active noise cancellation. And then meron din silang ilalabas guys na speaker, which is grabe din yung specs niya, no? Yung Quantum Duo. So sana in the future ma-unbox natin siya dito sa channel para syempre maipakita ko rin sa inyo guys. Yung speaker na yan, meron siyang RGB lighting, and then surround sound din siya. Basta sobrang lupit niya. Okay guys, pag-usapan na natin itong JBL Quantum 400 na gaming headphones. Start tayo sa mga cable guys. Ang nagustuhan ko dito yung material niya. Guys, braided na siya, and then mahaba to. Siguro mga 3 meters. And then guys, yung connector nila, hindi siya basta-basta plastic. Okay, so medyo rubberized siya. Kung nagtataka kayo guys kung bakit dalawang cable na to, so pwede siya for multiple platform. So itong USB type na cable for PC, Mac, and PlayStation. And then naman guys, itong audio cable, pwede siya for Xbox, PlayStation, Nintendo Switch. Pwede siya sa mobile, and then pwede pa rin siya sa Mac and VR. For the design and yung build quality nito, most likely yung material niya is plastic. Okay, yung ear cup dito guys, mapapansin nyo glossy siya. Tapos the rest is matte na siya. So yung ear cushions nito guys is PU leather. Malambot siya, and para sa akin guys, pwede siya pang matagalang gamitan. So yung mga addict dyan talaga na hindi na natutulog, okay, kakalaro, pwede sa ito.
Alright? Kung matagalan. Okay, and then, ano ba yan? Nangangawit ako. Kunin ko na nga to. Yan. Okay, so kung hindi nyo pa napanood itong DIY wooden headphone stand natin, yan, check nyo dyan. Check nyo dyan. Okay, lalabas dyan. Maganda to guys, and parang ano siya, Iron Man yung concept. Dahil lang dito sa fidget na to, Iron Man. Sa headband naman guys, meron tayong branding dito sa taas na JBL. Tapos, rubberized siya. So, hindi lang siya dito sa taas rubberized, pati dito sa baba. Okay? So, very flexible and I think matibay. So, para masubukan natin kung matibay, let's do the stretch test. Okay. Ayan guys, oh. Feeling ko parang mapuputol na pero nope. It's a prank. Ayan. See to yourself. Alright? Look at the flexibility of these headphones. Very flexible. Magaan siya, so talagang pang matagalan siyang gamitan. Tapos guys, buttons are tactile din. Smooth din yung mga dials and responsive. Meron itong mute button, volume control, and game chat balance. So overall guys, itong Quantum 400 is well built siya. Okay? Solid yung build niya. Okay, so pagdating sa performance guys, of course, this one is wired siya. Pero kung hanap mo naman is wireless na gaming headphones, meron sila yung 600, yung Quantum 600, yung susunod dito. So it's either console gamer ka, or PC gamer ka, or even sa Mac, naglalaro ka sa Mac, or sa mga portable console like Nintendo Switch. The main feature ng mga bagong labas ng JBL na gaming headphones is yung Quantum Surround. And para sa akin guys, no, isa yun sa mga kailangang features sa mga gaming headphones. Kumbaga more immersive gaming experience siya. So malaking advantage to guys, lalo na sa mga FPS games like PUBG, yan, COD, Fortnite, CSGO. Kumbaga advantage sa iyo, no, lalo na yung mga footsteps. Okay, very important yon. Madidetermine mo agad kung medyo malapit or malayo pa yung mga kalaban. And then ito pa yung kinaganda ng JBL Quantum Surround. Mas optimized to guys for gaming talaga siya. Isa pa sa magandang feature nitong headphones na to is yung mic niya. So meron siyang automatic mute. So kapag nakaganyan siya guys, naka-on yung mic. And then kapag tinaas mong ganyan, tapos merong LED na magpa-flash, ibig sabihin naka-mute ka na. So dalawang option siya guys, it's either dito, meron tayong dedicated button dito, or dito sa mismong mic. And then guys, itong mga headphones na to, meron silang software, okay? Yung Quantum Engine software. Sa loob ng software guys, marami tayong pwedeng i-customize. Unang-una doon yung equalizer. So kung ayaw mo yung default output nitong headphones na to, pwede mo siyang i-adjust. May mga presets na din doon na pwede mong gamitin. And then next is yung lighting. So itong lighting na to guys, pwede mo siyang palitan at pwede mo siyang i-customize. Kung gusto mo ng isang color lang, pwede. Kung gusto mo ng dalawa. And then pati yung speed niya, pwede natin siyang i-adjust. Next guys is yung spatial sound, okay? Kung hindi pa tayo sanay sa surround sound, pwede naman natin siyang i-off. And then yung microphone, pwede natin i-adjust yung volume ng mic through software. Nagulat nga din ako guys kasi nung sinaksa ko itong headphones na to sa laptop, biglang nag-pop up yung software download. So hindi na ako nag-Google guys para hanapin yung software na to. So automatic guys, pag na-detect ng laptop or ng PC mo na sinaksak mo na tong headphones na to, automatic lalabas na yung software nila para i-download mo na lang. Experience ko dito sa headphones na to, guys, gumagana talaga yung ano nila, yung Quantum Surround, okay? Iba siya dun sa Fantech na nasubukan ko, yung 7.1 surround sound. Iba yung dating nun dito sa Quantum Surround. Para sa akin talaga, mas optimized siya. Parang mas accurate yung sound niya, no? Sa mismong game. And then, ginamit ko din siya for a while. Siguro mga 3 hours, 4 hours ko siyang ginamit. Hindi sumakit yung tenga ko. Siguro dahil malambot yung cushions niya, and medyo malaki siya sa tenga. Isa sa mga nagustuhan kong feature nito guys is yung game chat dial, okay? Once na in-adjust natin siya into chat, hihina yung game sound and then lalakas naman yung mga kausap mo or yung mga teammates. Maganda yun guys, lalo na kapag medyo mahina yung mic ng mga ka-teammates mo or hindi mo sila masyadong marinig. I-adjust mo lang yung game chat na dial and then yun na, mas maririnig mo na yung teammates mo or yung mga kasangga mo sa mismong game. Okay, pag-usapan naman natin guys yung pros and cons. For the pros, una dun guys is yung Quantum Surround nito. Talagang mapapansin mo na mag-iiba yung sound sa mismong game. Pangalawa guys is yung easy muting ng mic. Pangatlo is yung dalawang wire, okay, that supports multiple platforms. Pang-apat guys is yung kanilang software which is napakadaling gamitin and marami tayong pwedeng customize using that software. Cons na nakita ko lang dito guys is yung Quantum Surround available lang siya sa Windows. Pangalawa guys is yung mic niya hindi siya detachable. So kung ayaw mo siyang gamitin, pwedeng tanggalin na lang. Pero feeling ko guys, gagawin nila yun sa mga premium headphones nila. So ang official price
price nitong JBL Quantum 400 gaming headphones is 5,999. Pero sa Lazada guys, discounted na siya. So check nyo dyan sa baba sa description box. Naglagay ako ng link. And that's it for today's video. Sana nakatulong itong video na to kung naghanap kayo ng mga gaming headphones na talagang pang malakasan. Alright? So pang matagalan na gamit, maganda yung quality, maganda yung sound. So marirecommend ko ba siya? Yes, marirecommend ko siya. At kung gusto pa ng ganitong klaseng video, pinapayo ko na sa iyo, kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy Reviews, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!